what's up mga Rago, na isang mapagpala at blaze na Wednesday po ng umaga. Dito po tayo ngayon sa Pulang Lupa Uno sa Las Piñas. Meron po tayong home visit sa pasyente na nagre-request or naging kwarto sa kanyang prosthetic dahil naputulan yata ng paa at kailangan ng tulong at ating binibisita ng ating mga kasama doon sa kanilang bahay. Hindi po tayo makapasok sa loob kasi looban yung kanilang bahay. Dito lang tayo sa kalsada. Andito tayo ngayon guys sa may Bernabe compound sa Las Piñas, Pulang Lupa Uno. At binibisita lang po natin si Kuya kasi nagre-request sila or gusto nila mapalitan yata yung prosthetic na paa niya dahil naputulan daw na aksidente sa pagmumotor papunta ng trabaho. Ayan, kaya ingat-ingat po tayo sa ating mga kaibigan riders at mega love shoutout po sa ating mga kaibigan OFW. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Ingat-ingat po tayong lahat. Kami po ay tumutulong doon, yung opisina po namin ay tumutulong doon sa mga miyembro ng GSIS at Pag-ibig. GSIS at SS pala. Po tayo, call brand po tayo ng Department of Labor. Kaya ayan, lahat po ng mga na-aksidente po sa trabaho or papasok ng trabaho, basta may contribution po kayo ng SSS or Pag-ibig, pwede po kayo mag-apply. Halimbawa naputulan kayo ng paa, pwede po kayo mag-apply na assistance pagpapagawa ng prosthetic yung paa po na bakal. Kaya ito po ay pwede nyo i-search yung ACC, www.acc.com.ph po sa website po. Hanapin nyo lang po yung website ng ACC. Doon nyo po makikita kung anong mga serbisyo po ang matatanggap natin bilang miyembro po ng ACC at ng GSIS. Kaya mga kaibigan at mga paps, ingat-ingat po tayo sa ating pagtatrabaho kasi napakahirap po ma-aksidente. Kahit na sabihin natin mayroong agency ng gobyerno na tumutulong o tutulong sa atin, mas maganda pa rin po yan talaga yung kompleto yung ating kompleto yung ating paa or kompleto yung ating kamay. Kaya ingat-ingat po tayo. Sa amin lang po ay sumusuporta at tumutulong lamang po yung ahensya na to at yung agency na to sa ating mga kababayan na hindi naman po sinasadyang aksidente. Pero mas maganda po kung safety first tayo sa ating pagtatrabaho or pagpasok sa trabaho. Kailangan mag-iingat din po tayo sa pagtatawid, sa pagmumotor or kahit po sa pagbisikleta kasi hindi po natin alam na doon na pala yung aksidente. Kaya ingat-ingat po tayong lahat. Ayan, doon po sa mga kaibigan po nating OFW, kung kayo po ay miyembro po ng SS or GSIS, pwede rin po kayong or humingi ng tulong dito sa aming agency or sa aming opisina. Basta i-search nyo lang po yung aming website or yung aming meron pong Facebook FB page yung aming opisina. Pwede rin nyo po i-search yun. Yung ECC, Employees Compensation Commission po ang ibig sabihin ng ECC. Ayan, sana malaman natin yung ating karapatan at yung benepisyo po na matatanggap natin kapag tayo nagkaroon ng problema sa ating trabaho. Okay? At sa susunod po, pagkagaling po namin dito sa Pulang Lupa or sa Bernabe compound, Pulang Lupa, Las Piñas, didiretso po kami doon sa meron pa po kami pupunta ang isang pasyente or isang tutulungan. Ganon din po ang problema niya. Doon po yun sa may malapit po sa Perpetual sa Admiral Village sa Talon naman po yun, pero Las Piñas pa rin po tayo. Kaya mega love shoutout po sa ating lahat at ingat-ingat po tayo sa lahat ng oras. Ayan, okay. At hanggang dito na lamang po muna tayo at ingat po tayong lahat sa ating mga ginagawa at mega love shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigan OFW at sa mga ating mga subscriber. Maraming salamat po sa suporta sa panonood ng ating channel. Ayan.
Hanggang dito naman po. Maraming salamat po at mega love shoutout po sa inyong lahat. God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye bye. Bye bye.